kanina umaga, syempre, may nakasalubong nga pala ako na, ano, na vlogger din. Hello guys! So today again, it's another vlog guys. At meron na naman tayong bagong sneakers na natanggap guys. So again, hindi natanggap na purchase. So again, today's vlog, it's about eto guys, ang Nike SB Dunk Black and White, or they called Panda Orca. So ayan, kung ano na lang yung sa tinatawag nila dito. But the official name is the Nike Dunk Low Retro White Black and Black White. So ayan. So check na natin kagad guys yung ating sneakers. But before anything else, if you're new to my channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell so at least you'll be updated sa lahat ng video na i-upload natin regarding photography, videography, tips, yun, sneakers, and personal sneakers guys, and vlogging tools. So again guys, stay tuned guys. And eto nga guys, so unbox na natin guys kagad. Eto siya. So kita yung papel, sira-sira pa, gutay-gutay. So eto na guys, ang ating SB Dunk. So yan, may bago na naman tayong purchase. Amoy natin, hindi siya amoy rugby, so hindi, parang wala siyang amoy. Pero ito guys, ang ating pair of the day. Ayan, diba? Stig. Ang SB Dunk. Ito lang bang tibring ano ito? Ito lang ang nakita ko. So, natin ang quality nito. Compare natin sa ibang SB Dunk na meron tayo. Yung quality ng leather at yung mismong pair. Stay tuned lang guys. And again nga guys, back to the vlog. So again, this pair is released last January 14, 2021. So yan, sa January naka-line up siya, release from according to StockX guys. Ayan, ang retail price niya is $110 pero sa ngayon umabot na siya na $260 so depende sa size nyo guys. Yun nga guys, i-compare natin yung leather quality nito sa ibang natin, sa SB Dunk natin na meron tayong available sa collection. Pero maangas siya guys, maganda yung niya, pormahan niya. Napaka basic na black and white, pero yung black niya, contrast niya, maganda yung pagkaka-black niya. Actually, we have before, I think, a vlog regarding to sa SB Dunk na parang ganito rin, similar color niya, black and white, SB Dunk din, 2016 model, I think. Actually, tinawag nila nito, yung iba tinatawag nila na Panda. Pero meron talagang nilabas nung I think 2019, Panda. Pero iba naman yung tsura niya, hindi siya ganito na ang mga labas ng mga ngayon, ng mga SB Dunk. So, yung Nike Dunk nga. Pero maangas yung quality niya guys. Makikita mo dito, wala. Ito lang talaga yung kulay na makikita mo, black and white. Wala na ibang So, napaka niya. Simple pero maganda sa mata. Magandang to. Tsaka malambot din. So, pero tingnan natin kung sana mas maganda. Ito yung SB Dunk na meron na tayo dito sa ating collection. So, stay tuned lang guys. And again guys, so actually this is my third SB Dunk low na sa ating collection guys. So before meron tayong ditong Glacier Blue 2003 model. So shoutout kay Jesot Nas dito sa Glacier Blue 2003 model po ba guys. And women's size. Actually it's a women's release. And again guys, so we have also here the Syracuse. So yan. So i-compare natin siya sa Syracuse guys because ito 2020 model eh. So, ayan. Check natin ang quality nito at compare natin sa Syracuse. So, ang leather niya sa likod, halos pareho lang lahat na ginamit. Pero mas malambot talaga tong mas malambot yung Syracuse guys. I think yes. Sa upper na toe niya. Dito mas malambot pa rin ang mas malambot pa rin yung Syracuse compare for sa etong black white natin na tinatawag nilang Panda o Orca o bahala na kayo kung pero mas malambot ang Syracuse. Sa tang niya, halos pareho lang ng materials na ginamit. So, dito lang talaga nagkakatalo. Dito sa niya. Yung material dito sa, lalo na sa upper type. Bagay, siguro pag nasuot na to at matagal na, baka lalambot din. Pero di ako sure nun. Pero mas makapal siya dito. Kung malambot na mas makapal ang leather ng Syracuse. Pati sa shoes niya. Yeah. Even the shoes. Mas maano yung shoes niya, mas malambot. Sa tingin mo, Bri, at sana mas maganda dito sa
sa Cyracuse at saka sa yung black and ano natin. I-compare mo. Sa mas magandang quality na ano. Maganda yung Panda. Pero yung sa ano, yung Cyracuse, di ba? Pero malambot sa paa talaga guys. Ang mga SB Dunk panalo ano niya sa quality kasi malambot. So, ayun. Yung nga pala ulit, susunod na natin, vlog natin, check natin, compare natin ang Dunk na SB Dunk sa Jordan 1 Low. Pati yung Jordan 1 High at saka yung SB Dunk na High. Compare natin yan guys. Pero ngayon, sa tingin ko, may pareho naman sa ano. So, pareho naman talagang maganda. Pag SB Dunk, kahit anong kulay yan, depende na sa'yo kung paano mo bagayin yung kulay, paano mo susuotin. Pero, at the end, pare-pareho lang. Pare-pareho lang sila ng quality guys. So, yan, kulay na lang ang nagkakatalo. So, depende lang kung paano mo suotin at bagayan. Para sa akin, panalo naman lahat. Panalo. Ayun. So, comment nyo na lang kung saan ang mas gusto nyo yung kulay, di ba? Kasi ang daming lumabas na sa ano ngayon, SB Dunk. May mga UNC na ata yung lumabas din eh. Ito yung isa natin, di ba? Alos pareho lang talaga. Pero 2003 model, mas malambot eh. Parang mas malambot na ewa. Alos pareho lang talaga eh, pero mas maliit to siya. 2003. And guys, ano lang natin. Made in Indonesia. Indonesia pala to. Vietnam yung ano ito. And again guys, so that's it for today. So again, masasabi ko lang overall sa sneakers, sa pair na to, ang black and white Panda, Orca, o kung anong gusto nyo itawag dito. And again guys, hindi talaga ito yung Panda kasi merong 2019 na nilabas na tinatawag lang Pigeon Panda 2019 model. So yun talaga yung Pigeon Panda na tinatawag. Pero ito, ang official name niya kahit sa StockX, ang name niya talaga is black and white lang. Ayan, black and white to 2021. Yun talaga yung pinaka-official name niya. Sa ano, retro white black 2021. Ang official niya dito sa StockX. Ayan, again, sa retail price is around $110 pero ngayon mapalo siya ng $260 depende sa size nyo. So, ayun nga guys, kung gusto yung kumuha ng gantong pair, ayan, shoutout ko nga lang ulit ang pinagkuhanan natin dito, si Rendol. Ayan, shoutout kay Rendol sa tropa natin. Maraming salamat sa pair. Ayan, so ayun lang guys, check nyo na lang yung ano niya, FB account niya. Kung gusto nyo dito sa mga taga-Kuwait, gusto nyo umorder ng pair at ayun, check nyo yung ano niya o PM nyo na lang siya o direct message nyo si Rendal. Ito sa gilid na to. Ayan, iyan nyo na lang. So again guys, I think that's it for today. Shoutout muna. Kanina umaga, syempre, may nakasalubong nga pala ako na ano, na vlogger din dito sa Kuwait at member ng Team Positive. Si eto. Kailan ako yung sana yun? Lunas Lock, di ba? Lunas Lock. First time magkita din din sa Kuwait. Magkita sa McDonald's. Mauni ang Team Positive. Guys! Wala nilang sabot, di kami nag-usap, nagkita lang kami dito. Nagkita nag-yun ang Rphy Samstill and Lunas Lock. Si Salome at si dapat magano tayo, reunion dapat dito eh, no? Kaya nga eh. Pag-usapan natin yan. Sige boss. Lunas Lock, oh. Sige na, bye. Gwapa kayo ba? Sige na boss, gwapo, oy, gwapo. Gwapo. Ito dyan. Team Positive, mga ano dyan, mga tawag at uy, nakalimutan mo. Mga admin. Mga admin. Basta mga Team Positive. Oy, gwapo. Mistiso. Gana, oh. Gwapo kayo ba? Sexy kayo. Okay lang. O sige na tayo, dali tayo po. Uy, sige. Masama-sabot ako. Oo, magkabot lang ta ha. Pon. Sige. Hoy, salamat. Pasensya na. Yan nga guys, so ayan. Nakasalubong ko siya kanina sa McDonald's ng umaga. So shoutout to you, Lunas Lock. And shoutout ko ang Team Positive. Shoutout to all the admin and member ng Team Positive. At syempre ang ating direktor nandito, si Brian Puntanar. Kay Palaboy OFW, shoutout to you. At sa team ng PBK. So again, thank you very much and mabuhay.